Inot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aking ko po si Michael Milay. 47 anyo. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, dahil man pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil man kasasaka, dahil man na mabantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung naputuwag ito ang pangarang ng physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw ng antibiotics sa may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong digdi sa paa. Tapos paparapigam balik ko lumang sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ipa-blood chem ko. Tinot ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong tao na suprayasin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Ang tawon ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na i-dialysis ngayon iyan,
Dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalukuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood game na alam ka ako sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, Subukan natin. Subukan mo tangay ining amazing for. Di yung inot andara ako sa nangani 1K. Dati akong ibang konta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya. Dati, ang sarong-san ko. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon masuka, pagkakaon masuka, anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing for twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing for. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So dumana kita. Taon. Kasi 25 days pala siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7. 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog ng bitis niya. Kada siya masyado na nagkatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya Opo. sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nagnormal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung at
severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samut-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Ako po, nag-suffer po ako with traumatic depression. Sinapar ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming mga. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po ini sa inyo, story lang, pag-ihagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic life. Ako po, biro ang depression. Hindi po ang saro na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipong, ulan sa para na katulog ako kimara. Pero po, para sa kuya, ini naging effect ko sa kuya. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tab every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako yung mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, makubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos kayo ini. Ang gawa po ini, antidepressant na po. Hanggang sa ining settle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Alam po nito ang saro po kayo, kantidad 80 pesos. Ining pang pagkaturok, sang gato, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong mo. Kaya lang po, dahil po nararakan. Pag nadidepress po, pag kita mahulugon sa payo, nagaro ako tigba rin na pag sige kong kayang isip, hulugon na halos nag-aarap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Then nangaji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagtarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram po sa na kumakaw ibol. Kasi po ining sa room box na yun, actually, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po ini. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon ako makuha. Pangbagal ko mga bulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig sa bag ko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Inot na ginibo ko po kani 2 times a day ko. Sa rong mega 8 at mega 1 sa aga, sa hugtong, sa banggi. Aram po nito, in just 2 days, ang turog ko marahay. Dahil nagbumagabag sa payo ko na pag nag-overthink ako. Dahil po ako parang nag-halusinate. Kaya ito, sabi ko, dadakol-dakol na binakal ko naubos, halos gabos ang sweldo ko sa mahalo nining mga bulong na ining mga synthetic na yun. Inilang po at tigilan. Sa munyan po, sabi ko, kato, kay Junel, anong kumpanya ito? Tagaro na para kay ako. I think kato, Ma'am J, ano po ito? So, week before, bago mag-opening na, June. June. Mga last Nag-attend week. po ako digdigang seminar, pagkaining miracle. Duman ko po naintindihan. Pero ito po, na first week ng June, na pagtumar ko po kayo dahil po nagtarap sa kuya about the kid. Maski po itong nag-invite sa ko. At sabi niya sa ko, inumon mo lang ngayon iya, saka na ako sa imo mapaliwanag.
Sabi po, kaya ito sa kuya ni Junior. Di ako po, ininom ko lang. Inobserve niya ako 1 week. Sabi ko, okay ako. Nagapot na ako. Siya ako, kaini, magkakabaka. Nag-attend po ako dito sa seminar. And mas magayon pa po pala, kanaka. Dahil lang pala na kumabakal kaini, ibulong pala. Mabakal pa ako dito. Naparahay na ako, pwede pa akong kumita. Kaya sabi ko, mahalion ko na ini, mga synthetic na ini sa buwan ko. Uli man siya na po pala, ang katama. Kan depression ko. So imagine po, several years ago, pirang box ang nauubos ko kaan. Ang gawang box na iyan na tag 100. Dahil nga ni kung nag-aabot na bulan sa buwan. So, luckily, through kay, sa pangaji ko na may ipadala sa kuya ang Diyos na tao na mamimigbigan ko, luckily, nagkaigwa ko kay katrabaho na nakapatunay digdig na ini talagang from the word itself, miracle, milagro. Haloy na po ako naghahanap ng milagro sa buhay ko na kabuko, panghabang buhay na may ang sweldo mi sa LGU, gurat naman, kababa o tadyang order man sa nakang. Halos sa bulong-bulang po na kaya I'm very lucky sa Miracle Health Corporation ko kay Doc Joey na namigbidan ko po yung production ito. Hindi po, dahil po akong nagbabaso na hanggang sa munyan po, ini marahay po ang katurog ko. Dahil po ako nakakaisip kung ano-ano. Uta ako po, suicidal, na ako. Matubod po ka mo sa dahil. Pirang beses na po ako nag-attempt mag-suicide. Dahil lang sa depression. Nasabi kang psychiatrist, iyo ang mga resita sa kuya na makakabulong sa kuya. Pero dahil, inilang talaga. Inilang po talaga. Kaya nakunaon ang pasalamat ko kay Doc Joey. Po dahil sa iya, siguro ko po ako mamaya. Dahil ko alam kung ako tuluyan ang na-depress, nabuha, or ginadana sa nasa dito. Hindi po ako mauwi. Hindi po ako tultul na katulog. Pirmi lang po ako mag-overthink. Pero nang dahil po, matataran ko po sa inyo, 80%, bago na nga ni 50%, 80% sa gawang simana ko pa lang po ipagkumara. Klarado po ako doon. Nakag-iisip ako kimaratan. And dahil na po ako kay mga kulog kay Bayong, parang tuwid na po sulandas na tigaan. Kaya po, nabulaon po ng God ang pasalamat ko kay Dr. sa Miracle Health Corporation sa na-develop ining natural, synthetic, kundi food supplement na bulog na nakatabang sa kuya bilang sarong na-depress na tao. Pero pa po diyan, ito pong sabon. Anong sabon po nga? Very soap po. Halo yung na ako, igwa yung mga rashes na nabulo na sa kuya pig na mga cream. Igawa ni dyan, so BL cream po baga, kung arang po nindo, so kulay-pulaan kagana. Ito, nag-i-epekto. Kaya lang pag-arap kaining may mga durudaplis na naman ako, minagatulong naman siya. Hanggang sa ako makagaw na naman, na naman siya. So gano'n po baga nagdagamit. Pero dahil ko siya matatarong na punitan, po niyo po baga bilog. Ito, dahil lang, basta pag arap kaining dumug ang skin ko, minagatulong siya. So makaaga naman ako. Sabi ko sa kuya ka, tunay-dunay, itry mo ngayon ini. Baka ngayon magkatabang pa sa inyo. 3 days ko pa lang itong pig gagamit sa hawa ko. Nawala po siya, nag-dry siya, tapos ngunyan, pag pigihilog ko po baga. Pero pag mati ko, nagkikinis yung skin ko. Kaya very effective po talaga produkto kang Miracle Health. Bako lang po ining bulong na dara-dara ko, kundi po gabo na produkto kang Miracle Health. Kaya po, hindi, kung ma-invest po kita, di po kamo mapapasok po. Taulian na kamo, makita kami kagamo. Bako lang po, halimbawa ako naka-invite, bako lang po ako ang makita, kundi kita po gabo. Invite ko, kita tagabo. Invite niyo, makita ako. Gabos po, kita digdi. Kaya po, digdi, wala po kompetensya. Hindi po, sa nabay kita, nag-aangat. Kung igwa ka ki-share, igwa sinda kitita. Kung igwa ako, igwa man po ka mo kitita. Gabos po iyan. Bako po yan araw ka ibang networking na kapag ka, dahil kang invite, dahil ka kita. Maray po nga ni Dikita, effective po ang produkto sa iba po, dahil wala po. Ini po, patunay ko po ini, na ini talagang nakapauli sa kuya, ang Miracle Health Corporation. Salamat po.
Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong, duwang semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Mega 1, Multi 5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil ta pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na ano uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo. Kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong, duwang semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Mega 1, Multi 5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil ta pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas sa manladyo. Kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Good morning. I am Gloria Acero Victas ng San Roque, Legazpi City. Ako po pumunta dito kay Doc Joey Bitito noong pa, way back 2018 yata. 19, ganyan, pumunta na ako dito. Nandito pa yung office niya kasi mayroon akong ovarian cancer. So, nag-try ako na mag-take ng medicine before, nag-check ako ng Mega 1 muna, tapos ngayon, i-maintain ko na ang Mega 1. Matagal na po ako nag-take ng Mega 1. Awa ng Diyos, kasi binigyan lang ako ng taning ng hospital na for 3 years lang daw ako. Kasi cancer ng stage 4 cancer ako. Pero awa ng Diyos ko ngayon, magsi 6 years na ako, still alive and kicking. Kasi continuous lang po ako ng Mega 1. Yun ang bali iniinom kong gamot na nakakatulong maliit sa akin. Hindi ko naman kayo inaan na gayahin ako, pero that is the way I found to myself. Sana po yung mga nanonood na mayroon kayong nararamdaman o kayo mag-hesitate na pumunta dito para kahit pa paano matulungan kayo. Kung pa nga nag-request ng kumuha pa kayo ng ganito, kung kasi pinagkailangan ko yun. Pero okay naman sila mga kausap. Awan ng Diyos ngayon, malakas na ako. Bumalik na nakakapag-drive na ulit ako. Kaya, natutuwa ako. Natulungan ako dito. Hindi lang po. Ako po si Norma Muhar. Yung nanay ko may bukol sa gums. May nakapagsabi sa kanya na mag-take siya ng Ditokidok, ng amazing, for ngayon pa lang, 2020 siguro.
Mga isang taon na si may bukol. Tapos, nung yung pinsan kong si Wood na naang, yun ang kapagsabi sa akin, try mo nga yung amazing for. Kasi may ano siya, diabetic na hindi na ano yung paa niya. Ito parang may uban. I-try mo nga yung amazing for nito. Baka maalis nga yun. No? I-try ko nga ng 2 buwan lang. Nung ano pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagka-try, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung glucol, bumibili ako ng paunti-unti. Kasi, ano na siya, nakakuan kami, para si Manon, mga 1 taon na siya may bukol. Pa-opera na rin namin sa Esteves. Kaya hindi mo natuloy kasi wala mang kami pera. Ang edad niya ay 92 na. Operahan sana siya ng bukol. Kaso, inabot ng nervous. Wala naman kami pang opera. Kaya, dito na lang kami kay Doc. Mga nag-take si mother siguro mga 2 buwan, natanggal yung bukol niya. Kaya ito, bumibili ako sa kanya ng amazing for. Yung ano pa lang, nung December, hanggang ngayon, kaya nagka-try, maski pa unti-unti na lang, maski wala yung bukol, bumibili ako ng paunti-unti. Makulit man kasi ngayon. Mag-try din kayo ng amazing for kasi kami ano na namin na magaling na gamot para yung mga supplement ni Doc na bitito. Na-try na namin. Kaya eto ngayon, patuloy kaming nagiinom si Ma. Ako po si Eugenie Olikino, taga Kamalig, Albay. New patient ngayon kay Doc Bitito kasi po yung asawa ko si Melchor Olikino ay dati na po dito na nagte-take ng medicine ni Doc. Dati po doon siya sa Albay, outpatient lang po siya. Balik-balik lang kami. After 6 months, mapacheck up, mapabago na makibulong. Basta halo yun po. Siguro nasa 1 year and a half, balik-balik si Ago na iyo magiraray. Sige lang ang bakal may kimahalo na bulong. Kunyan po, nagdamog si Agong kay Doc Bitito sa radyo. Parang ano siya na digdi na mag-try. Ngunyan po, ang pipigtate niya kay Inot 3 times a day, pa-mega 1. Ngunyan po, 2 times na lang. Kasi marahil na po ang pagmati niya. Dahil ko na po sa mga helang niya, nagkaralingaw na. Basta, irregular ang palpitation ng puso niya, nag-aalabot na sa dugo, may high blood siya, ano pa ito sa sarusos. Garing dahil nakaihi ba na to? Oo, so may prostate problem. Yan, iyo po. May Kaya, diabetes pa. salamat sa Diyos mo niyan. Maski man ako nagdari, magayon ang pagmati ko na si Ago, maray naman. Kaya ako naman, sunodin na sana kaya kami, ang edad niya 69, ako 67. Kaya lang, ininok ko si Agong taranig, maulian siya. Kaya salamat kay Doc Bitito. Nanadanog ni Agong sa radyo. Siguro po sa mga parientes ko na dahil nagtutubod. Tapig istoryan ko nga ni mo, gari abo nindo magtubod. Pero mo niyan, magtubod na kamo. Taon ni nga ni si Agong narahay na sa kahaluyan. Araw nindo po na nalakot niya sa hospital digdi. Na mga mahalon ang lo. Basta ito din ang pagkatuon na. 670 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang, Bo. Ngayon ko lang kasi Dok na ano ko na mapayat eh. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubat ng Albay. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, nawala.
Ako po si Mrs. Marcelina Rivar Magmanla. Nakalakad ako na sobrang 1 kilometro. Mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1 3 times a day. So yun po, nakakita ko yung result and development sa pag-take ko ng Mega 1. Dati talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Nagasakit yung linggo. Hindi akong scoliosis. Kang Mega 1, pag 3 days pa lang, bigyan ako na mamatian na pagbabago. Hindi ako tinulog ng galing na magdigdig. Hindi na makukuha ang karahayan kasi nakamatian. Ako po si Jing Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega 1. Sa loob po ng 1 buwan, malaki na po yung pagbabago. Na i-try niyo pong pumunta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega 1. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. May diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc ng Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, napigtawan ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Australia, Ginubataan. Mga salit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa Team Doc Joey sa Amazing 4. Try ko po mag-inom sa to. Tapos po pag 5 daw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So ang agom ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil today na nga siya nakakalakaw. So may reseta sa iya na 4, nainom niya ito sa Laugkit 3 bulan, sobrang 3 bulan. So hanggang dahil man pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey kang Amazing 4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, pag after kay pig-iling ko so agum ko, 1 bulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-diit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong. Pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So, ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na, hanggang sa unin na nga di sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, nag-tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat digdi sa Amazing 4. Uni nga ni, mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, tamailing niya pa man ang 4 niyang apo. Kaya, so nagpapasalamat po ako tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man dapo kay ni si Doc Bitito na mas nangangay po man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit kip inumon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakaamid bid po sa ko, sa mga dai pa nagiinom kay Amazing 4. So, in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo, ang sa indong mga helang, marahay man, arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dakulangon pong salamat. Salamat po.
Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Nga na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako. Na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Betito, na itong Amazing 4, di pig-try ko. O ngayon, galing na ako. 1 buwan akong minom ng Amazing 4. Kakatapos, ngayon, pag-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, big maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na muna, may maintenance, sumagit na akong 1 taon, Mega 1, nagkagalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din, Felix Martiliana. Ngunyan, 64. Pagkatapos, pa-doktor din siya. Ang sabi ka ng doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, idadialysis siya. Kasi wala na daw siyang gamot na may resita. Tapos sabi kan tugang ko, dumang ka na piginuman mo kay Doc Betito, mo rin ako ng gamot po, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Betito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na, kasabay yung mga makwapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadiretso na pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Betito, Miracle Health Corporation, natulungan kami. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadayat. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. Hello, magandang umaga sa iyo, Madam Rose. Nakita ko ngayon ay bumalik ka dito sa amin dahil sa nag-avail ka ng ating Amazing 4. At noong first time tayo nagkita, I think sometime July, marami kang iniindang mga karamdaman. Pakikwento mo po sa ating mga nakikinig at nanonood. Noong time na unang-una kang pumunta dito, ano po ba yung mga ang karamdaman mo at nag-avail ka ng ating Amazing 4? Nung una akong pumunta dito, ang mga nararamdaman ko ay itong tagiliran ko, sobrang sakit. Tapos itong balakang ko, namamanhid ang paa ko sa kanan, saka yung ihi ko, mapula na may bula. Yun po ang kaya noong July, sumubok kang uminom ng ating Amazing 4. So nakainom ka po ng Amazing 4, I think 3 times a day ang inom mo noon. Ay ilang araw po, ilang linggo na namatian mo yung mga pain mo, yung pag-ihi mo at iba pang yung pong magandang resulta nangyari sa iyo? Sa pag-inom ko naman ng Amazing 4, namatian ko man na sa 3 araw na pag-inom ko, may namatian na akong maray, may nakakatulog na ako. Tapos yung pag-ihi ko, malakas na, tsaka nawala na yung pula. Kahit may bula, hindi na siya magpula. Kaya alam ko na tumalab na yung gamot ng Amazing 4 na iniinom ko.
Ilang linggo o buwan po na nawala sa mga pain mo sa tagiliran, dito sa may paa, at saka sa likuran? Ilang linggo ba o buwan? Kasi I think nakainom ka ng ating Amazing Pork. Sobra isang buwan din ako nag-inom ng Amazing Pork. Amazing Pork. Doon sa isang buwan na ito, sobrang isang buwan, halos nawala ang iba't ibang mga karamdaman. Oo, nawala din ang karamdaman ko. Kaya lang, putol. Kulang ang pera. So ngayon, bumalik ka ulit dito kasi nagkaroon ka ng budget ulit. Kaya bumili ka ulit ng gold for 15 days. Kasi sabi mo nga, medyo masakit na naman ang paa mo. Oo, yung paa ko naman masakit. Kasi 3 buwan kang natigil sa pag-inom ng Amazing Pork. Opo. Okay, so ngayon po, ano masasabi mo sa ating mga kababayan na mayroon pong mga karamdaman sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya? Ano po ang masasabi mo sa kanila para naman sila ay matulungan? Sa mga kababayan ko na may nararamdaman, sumubok po kayo nitong Amazing Pork ni Doc Joey Betito. Maganda po ito. Subukan niyo po. So yan po si Madam Rose. 28, Barangay Victory Village. Barangay Victory Village ay uminom po ng may 1 buwan ng Amazing Pork. Yung mga karamdaman niya, pag-ihi, pagtulog, yung sakit sa likod, sakit sa tagiliran, sa paa, at natulungan po siya after 1 month. Ngayon po bumalik siya sa atin kasi nga po natigil ng 3 months dahil nga po sa hirap ng buhay. Pero alam niya na ito nakatulong sa kanya kaya bumalik po siya sa amin. So, sa ating mga kababayan, andito lang po kami para matulungan po kayo, lalong-lalo na po ngayon may COVID-19 at mayroong Omicron variant na kinakatakutan ngayon sa Europa at ibang bahagi ng mundong ibabaw. Kaya subukan po ninyo ang Amazing Pork from Florida, USA. Natural supplements, highest quality and proven and tested na maraming natutulungan. So Madam Rose, maraming salamat. Congratulations. Tuloy-tuloy po natin ang pag-inom hanggang sa totally tayong bumalik. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Okay, magandang hapon po sa ating mga kababayan. Andito po sa atin ang may bahay ni Mr. Roelio Marchan from San Vicente, Castillas, Sorsogon, si Nanay Mirna Marchan, 70 years old. Ay kukwento po sa atin kung ano po ang nangyari kay Manoy, kay Tatay Roelio Marchan, age 75, nung siya po ay pumunta dito noong Marso 10. At ang sabi nga nila ay medyo malubhang karamdaman ni Tatay. Merong prostate, merong pong gallbladder stone, merong pong cyst sa kidney at gustong operahan. Pero sila ay nag-decide po wag operahan dahil nga po 75 years old na si Tatay. Sila po ay uminom ng Amazing Pork na galing sa Florida, USA. Ito si Manny uminom. Ang Amazing Pork po, Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1, all approved by FDA at galing po sa Amerika. At ito po ay binansagan na Amazing Pork. Nanay Mirna, pakikwento mo nga sa ating mga tele-viewers, doon po tayo titingin, yung pong
mga karamdaman ni tatay, yung pagpunta ninyo sa amin, at anong ginhawa na ibigay kay tatay the first few weeks back, few days, hanggang sa after 3 months, sabi mo nga kanina, nagpa-ultrasound, mga test, nag-show na gumaling ng totally si tatay. Paki-explain po natin sa ating mga kababayan. Pagkakarnan po sa tayo. Ako po si Nanay Marina Marsan, along po ni Rogelio Marsan. Ang masasabi ko lang po, nung Marso 10, bago kami nagbibigay Doc, ipina-ultrasound ko muna ito si amo ko. Tapos, natuklasan sa ultrasound, grabe ang kamagkakalit ng bato. So itong mga sa tiyan niya. Tapos talaga Doc, nagpara iminawag ito. Sabi ko, Iyak ka na ng iyak. iyo kasi na kumako ng important pang Opera, daan libo. Sabi ko nga ni kang doktora, niya, umano ko niya kay doktor na espesyalista sa mga arong karamdaman, din nga niya, pagkakuha mo nga kayo, magkikitar mo niya sa kuya ka, resitahan mo niya kung ano dapat naman sa mga kahilangan ito. Nung paborito sa araw, siyempre di ako mapalagay, wala pa akong kapot sa kwarta. Namamatay ko talaga sa radyo ang programa mo. Tapos may mga Mga testimonya na maraming natulungan. Oo. Kaya, pagka ko ba ito nagdesisyon ako na imbes na baka lang kuning gulong na hali sa butika, hindi na ako nga po sa inyo. So yan po ay nag-umpisa po, Marso 10. Marso 10 po. Kasama mo nun si tatay, di ba? Ay yung una, opo. So, nung uminom po ng Amaros, ang pagkakaram ko tabi, pinainom ko si tatay ng Amazing 4 times a day. 4 times a day po nung una. Ibig sabihin sa umaga, alas 10, alas 2, alas 6, at sa isang 8 ounces of lukewarm water. So, nung pagkainom po nung Marso 10, ilang araw po, ilang linggo na may namatian si tatay na medyo maganda. Ang kung kayo Dok na wala naman siya masyadong namamatay ko. Dahil nagparakulog ang tiyan niya. Nagparakulog ang tiyan niya. Oo. Dahil nga po doon sa gallbladder. Tapos, nagparakulog nung uminom siya noong Marso 10, ano po nangyari? Ilang araw o ilang linggo para nabawasan yung kulog? Para naman po siya namamatay ang ito. Hanggang sa na ito. Minsan, kung nakakaroon siguro siya ng video punta, nagtaga, parang nagpipitik-pitik. Oo, tapos gano'n daw, so, nagkidit daw. Oo. Kidit, pero okay lang. Nagkidit? Oo. Pero, kayang-kaya niya na. Pero sabi ko nga di ito mag-inom ibang bulong para aram ka na ang bulong nito yung talaga. So wala siyang ininom ng kahit ano? Wala po Dok. So Amazing 4 lang. Ngayon, nung nakainom siya halimbawa mga isang buwan, ano sa pag-ano niya, pagmati niya at saka yung lakaw-lakaw niya. Kasi di ba farmer si Manoy? Oo, pero nagkusog siya o paano? Ang sabi nga ni Ken sa mga kapitbahay ni Doman, uy, mga ito karugin, ito ngayon, makusog ka ngayon ha, tapos ngayon nagputi-puti ka pa. So lumakas si Manoy at naging gwapo pa. Tapos, yun na nga dito, hindi mo bagay sa nagpupundungan ko trabaho magtatanong pag sa loob kang balay talaga, abol niya nakistambay na. Kaya sabi ko, okay lang, basta git-git lang. Hanggang sa, sabi mo nga, I think after 1 month, yung 4 times a day, ginawa nila natin 3 times a day. More than a month, mga isa't kalahati o 2 months. 2 months. After 2 months po, yung pag-inom ni Manoy ng 4 times a day, ginawa nila na 3 times a day. At ngayon nga po, after 3 months sa pag-inom ng Amazing 4, ay nagpa-ultrasound, may mga test, tinignan ng doktor po na clear na. Opo. Kaninang umaga lang po. Kaninang umaga lang. Okay po. Kasi hapon kami nag-ultrasound, tapos di ko napabasa sa ultrasound, kahapon kasi nabagyan kami. Nag-ulta ako kasubang sa ultrasound. Pinabasa mo na, so resulta ng ultrasound. Ang sabi ka ng Doktora Duman, di ka na ngayon magpro-problema, clear na ngayon ang ano. So wag na mag-problema si Manoy kasi clear na. Clear na. Wala na makita doon sa... Wala na daw. Di sabi ko ito Dok, sa prostate ba yun? Oo. Okay na ngayon yan, di na yung problema. Wala na rin problema, pati sa gallbladder. Pati si cyst, wala na rin. Praise God, hallelujah. Kaya nga sabi ko,
Kaya ngayon, sabi mo sa akin, Doc, babaan na natin dosage. Kasi from 3 times a day, ngayon po ang dosage 2 times a day na lang. Kaya nung malay natin, after mga another 1 month, baka once a day na lang maintenance. Para maiwasan ang bumalik yung mga karamdaman ni Manoy. At sana umabot na may 100 si Manoy. Di ba? Okay. So, ano po masasabi natin sa ating mga nanonood sa atin ngayon, sa ating FB Live, sa at makikinig din po sa ating radio program sa DCGB. Pasalamatan po natin na Nanay, unang-unang ating dakilang Panginoon. So nasa inyo po ang pagkakataon. Sa mga sa mga kabibig ko po, sa mga anak ko po, nasubok ko na po ini na bulong ni Joey. Kaya po, kung halimbawa man, may gusto sa inyo na mag-try, hindi lang po sa opisina ni Doc para at least maranasan man inyo. Ang naranasan, magkatagong po na nag-ibig na ako ito para sa nakumako ako kapag okay na. Ngunit salamat sa Diyos. Ilan na po, paharap ko sa tigdat naman. Nagpapasalamat po ako kay Doc, tapos sa Panginoon. Okay, so iyan po mga kababayan kong minamahal, kahit nasaan po kayo, ito po si Nanay ay napapaiyak sa tuwa. At dahil nga po sa hindi na maoperahan si Tatay Rogelio, after taking Amazing for 3 months, na naka-recover na from prostate, gallbladder, cyst sa kidney. So unang-una po, nagpapasalamat tayo sa dakilang Panginoon na binigay sa atin ang Amazing 4. Ang Amazing 4 po ay galing sa Amerika. Yan po yung Miracle C, Mega A, Multiplied Mega 1, known as Amazing 4. At tayo nagpapasalamat din kay Tatay Rogelio at Nanay Merna na nagtiwala sa atin. At ako po ay nagagalap din kasi sabi ko nga kinanay, ito pong ibibili niya ngayon. Kako i-memoro mo na si Tatay para naman ay kasi nga po mayroon po tayong bago ngayon na programa na profit sharing starting July 1. At dito po yung mga bumibili, hindi po nawawala yung pera. Ibig sabihin, yung pera nila ay pwedeng kumita. Hindi po ito networking na recruit ka ng recruit. Ito po, mag-recruit ka o hindi, kikita po. Hindi ka gumalaw, kikita po ang pera ninyo sa profit sharing. Kung gumalaw ka, mas lalong kikita. Kaya Nanay, congratulations po. Regards kay Tatay Rogelio na siya ay totaling pinagaling ng Panginoon Diyos gamit po ang ating Amazing 4 na galing po sa Florida, USA. So sa ating pong mga kababayan, sana po ay subukan ninyo ang ating Amazing 4 dahil nga po ito sa ang dami-dami pong natutulungan sa kanilang iba't ibang klaseng mga karamdaman at ngayon po tutulungan naman namin kayo financially dahil po dito sa atin yung pinag-avail ninyo ng mga packages, iyan po ay meron pong pwede silang kumita. Ang aming pong umpisa po ng aming pong payout ang payout namin po mag-uumpisa sa July 8 at every week po yan. Pag kayo po ay kumita, ilalagay po natin yan sa inyong ATM account yan po sa PS Bank na meron po kaming tie-up para po sa ating lahat ng mga distributors na kumikita na po yung kanilang account. So maraming salamat Nanay. God bless. Regards kay Tatay Rogelio. At sana ay tuloy-tuloy ang pagaling ni Tatay. Tumaba man lamang ng 120 para tayo magsama-sama sa tagumpay ng kalusugan at ganoon po sa kabuhayan. Maraming salamat and God bless to everyone. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging
chairman din ng ating samahan, yung Miss School of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Inaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong makamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon,
after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng alat, maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yun, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking uldo kahapon, 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababasagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe, so ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan.
Yun talaga, anihin pa natin itong lahat na ano natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest pa, doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa kunti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, patagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Point. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. It's an invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Radyo Balagon